Gusto pa niya dyan. Isa! Tatayo siya, tatayo. Aba, marunong na, oh. Isa! Isabel! Isa! Yun, lumingon na naman sa kabila. Isa! Hi! Isa! Hello! Hindi namamansin, oh. Ayaw mo na umalis dito? Sa iba naman. Hello mga kabayan. Welcome back po sa aking channel. Dito po kami sa Kids Zone. Ayan. Ayaw mo na, sa iba na tayo. Ha? Alala. Isa! Dali! Isa! Isa! Kuya! Kuya! Ayan si Kuya Lucas, oh. Kuya Lucas! Tuwan-tuwa po siya, oh. Ayaw na niya umalis, eh, oh. Ayaw na niya umalis. Bakit ka? Oh! Nakikita ko na yung siya. Ay! Sir, that is it! Masakit ka dito! Adon! Adon! Ba't ayaw mo si Kuya Lucas? Gusto niya siya lang. Alam mo, dahil tumayo siya. Tingnan kami ni ate. Ha? Nag-enjoy po mga kabayan mga tao dito sa Kids Zone. Yan, yan. Musta kayo mga kabayan? Good evening. Yan, ang ganda. Baka matamaan, no? Nag-enjoy po yung mga bata. Happy weekend po sa aking mga loyal subscribers. Sa mga kabubukas lang po ng aking channel, nandito po kami sa Kids Zone sa Eastwood City, dito sa Libis, Quezon City. Ayan. Ayaw niya sa ibang ano po, palaruan, dito lang po gusto niya sa mga ball. Isa! Sali ka na? Di ba na tayo? Tahimik niya po, hindi na siya makaimik. Kanina tawa ng tawa. Ikaw ang seeker! 1, 2, 3, 4, 20! Then you're not. Bye-bye mga kabayan. Thank you po sa panood nyo sa next video.
yung pamangkin ko si Isabelo. Ayaw na po umalis. Enjoy po yung mga bata. Oh. Don't forget to like, comment, share, and subscribe po sa aking YouTube channel, Donna Bicolana. At pakibindot lang po ang notification bell para updated kayo sa aking mga bagong videos. Bye-bye!